Dagupan. Only Airways 150, the Tastiest. Saan sila? Number ko na tumawag ako sa inyo. The only Airways 150, the Tastiest.
Okay, ano lang. Okay, okay. 1, 2, 3. Ganina! Gina na! It's fantastic to see unbutlered and the mention the least of that means what was inside. We will achieve and unite, let's all fly the same. Western Pangasinan, wind is action. We'll keep coming back for more, have fun in the Dagupan. Marami na akong lugar na napuntahan, ngunit wala nang hihigit pa sa Dagupan. Tuloy-tuloy maganda't masaya ang Dagupan. Marami na akong lugar na napuntahan, ngunit wala nang hihigit pa sa Dagupan. We will achieve and unite, let's all fly the same flight and be alright. Tuloy-tuloy maganda't masaya ang Dagupan. It's summer and it's fun, Galilan Mandaragupan. Sa dinudumog at dito lang sa Dagupan, Bangus Festival na naman. Maraming karavan, nagmula pa kung saan, papunta sa Dagupan, yan gilon, may sayawan, ligat suwag na sapaan.